Yan, hello, what's up guys? Nandito na kami sa pangatlong service namin. Studs session ko ni Tyrod. Dito kami sa Baywalk, Lingayen. Tara, let's go guys, samahan niyo kami. Stud natin siya. Boom. Excuse me sir. I-vlog natin. Ito ang hindi malulugi. Dito ka hindi ka malulugi. Dito ako nakafocus ngayon sa rabbit. Nasayang yung din pera ko dun sa. Nag-invest din ako, 50 nga lang sa akin. Kunti lang, malit lang. Pero wala akong nakuha kanip. Ay. Ako ba? Mga anak. Pero dalawa po sa tenga po guys, first session to ni Dahil. Dito. Naping. Moy. Sabi ko mo may. Ito tingnan ka. Okay. Kanya na. Titigas na. Okay, dugod. Isisan mo. Okay. Okay. One wave. Okay. Right, alright. Kira. Jadi mo. Ayan mo sa kamandirig mo. Maganda ko sa talagang lalabas ko to. Okay. Maganda kita naman sa pupusan. Alright. Matakal. O, dahan. May papataas na gano'n. Wala. Matigasin. Sa ito. Huwag mo na tagos. Yan, hanggat hindi pa tapos mo yun. Huwag mo bababa. Gusto mo. Yun, guys. Active yung mail. Yung maganda, yung aggressive. Matakal. Yan. All right. Hello. Okay, sa Daira to. Yung Honeybee ni Makas. Ang kilala niyo si Honeybee. Honeybee. Ang pinakasikat na Shih Tzu noon si Honeybee. Ayan. Sarap po. Tingin mo masarap. Kaya ganito. Nanganak po yan February. Sila po? May babae po kulay. Malaki. Sarap po natin sir. Ang ganda kasi marami talaga mga Ano? Dahan-dahan na kasi na yung nila may isek. Yan. Kaya po sana yung Oh? nakakaaway. Sa provincial din. Pinalagaan namin. Buti yung bumaling ka. Maganda rin siya. Dos. Oh. Chichi. Oh, just like sorry. picture. Paiga pa. Tingin ka dito. Paiga. Tol. Pero, huwag ko sa baba.
Sir.